sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe. Naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malay sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa tiwala po ninyo sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang balang magagabay po sa inyong mga lahat na inyong mga ginagawang mga kabutihan. At sa mga baguhan na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong matubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin pong bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Magkakalob ko pong sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palaging sa puso't isipan at pananatiling makumbaba sa isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong inigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakalob sa inyong siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Shout out po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Sana po kung gusto niyo pong magpa-shout out po, mag-comment lamang po kayo sa baba at tatanayin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po. Sana po ingat-ingat po tayo ngayon kasi umuulan, araw umuulan. At kakaroon po ng sakit po ngayon yan, yung mga naarawan tapos naulanan. Dapat po sana mag-ingat-ingat po tayo sa ating sarili na po, para hindi po tayo magkasakit. At ingatan po natin palagi ang ating mga pangangatawan kaisa man sa sulok ng mundo. Sana po naabot po itong aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, paggabay at malasakit ko po sa inyo na po para marinig po nyo aking ginagawang mga paliwanag at pagtagubilin po sa inyo. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung orasyon ni Jesucristo upang maging matalino at matibayin ang memorya ng isang tao. Ito po ay napaka-importante po ito na aking ipagkakalob sa inyo na orasyon ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Narito po ang orasyon po niya. Yan po orasyon. Yan po. Paki-screenshot na lang po. Yan pong orasyon. Orasyon ni Jesucristo upang maging matalino at patibayin ang memorya ng isang tao. Bago matulog sa gabi po, magdasal ng isang Ama namin. At usalin po yung orasyon po ng 3 beses po at po sa tubig inumin ng 3 beses po at bago matulog sa gabi po. Bago matulog sa gabi, magdasal ng isang Ama namin po. Magdasal po tayo ng isang Ama namin. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at wala sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap na mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan, mapakainaman namin. At isunod po yung 3 beses po. Baturisin batum Dios orgam Orik hum mortim noat dii tidiam tindi liblim tit abait biab sarok baturisin batum Dios
orgam yurek hum mortem noat dii tidiam tindi liblim tit abait biab saruk baturisin batum Dios orgam urik hum mortem noat dii tidiam tindi liblim tit abait biab saruk. Yan po ang orasyon po. At ipos sa tubig na ipos isang basong tubig inumin ng 3 bihis, ipon sa tubig ng 3 bihis po at bago matulog sa gabi po. Yan po ang orasyon po na nakibabagi po sa inyo. Napakabisa po ito kung mahina po yung memorya nyo po. Ito po ay nagpapatibay ng memorya para lahat po na mga gagamitin po yung mga maganda rin po ito sa mga bata habang tumatanda po. Usalin nyo sa tubig at painom nyo po sa kanila para yung isip mo nila ay lalong tumibay ang kanilang memorya at tumalim ang kanilang memorya. Ito po ginamit ko na po ito na aking babagi sa inyo. Kaya subok na po ito. Ito po ginamit ko nung bago po ako mag-spiritual kasi hindi po natin ma-memorize lahat. Ginagamit ko araw-araw, tapos bago ako matulog isinihuli ko na po ito, tapos iip ko sa tubig, iinumin ko. Pagkagising sa umaga marami kang maalala po. Ang ibig sabihin pag marami ka na naalala po ay kumakasi na po sa inyo ang orasyon po na napaka-importante po ito na kon po para kung nag-devotion kayo, nagdadarsal, hindi nyo malimutan po. I-share nyo po sa mga anak po ninyo para may magagamit po sila. Kung mag-examine po sila, kukuha po ng board exam o kon po dyan, yan po pa ako nyo po para mai-memorize na po sila at nag-interview bago sumabak sa labanan sa kon po examine. Napakabisa po ito. Gamitin po nyo sa tama lang po at ikon nyo po sa mga anak nyo po. Anak nyo hanggang apo nyo, hanggang ninuno po. Basta pakaingatan po lamang po ito. Huwag po lamang pong ipagyabang at palagi po kayo magpakumbaba sa isa-isa, magtulungan, magbigay, isa lang magmana. Yan po. Napakabisa po itong orasyon na po ito na aking ipagkalob sa inyo. Magagamit po nyo sa pang-araw-araw. Kung mahina po yung memory nyo po, papalakasin po yung. Basta gamitin po lamang sa araw-araw po bago matulog sa gabi. Para yung memory nyo po ay tumibay at may sa ulo po ninyo lahat ang dapat nyong isaulo. Sa mga kumukuha po ng board exam dyan, nanawagan po ako sa inyo na kung sakasakaling napadaan po kayo dito sa aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan po ay narito na ang orasyon po ng orasyong Jesucristo upang maging matalino at patibayin ang memorya ng isang tao. Ito na po yung gamitin po ninyo. Iipon nyo lamang po sa tubig at inumin po bago matulog sa gabi. Bago po kayo mag-exam ay perfect po at pasado po kayo sa inyong basta tiwala lang po kayo sa sarili po niyo. Maraming salamat. Para makunyo po, maisulat po ninyo, ikukong ko lang po, i-screenshot nyo po. Napaka-importante yun, huwag nyo baliwalin po at saka huwag nyo escape. Kung ano po yun nasa sulat po na naka-upload po sa video, yun ang kopyahan nyo po para hindi po kayo malito-lito. Dapat po isulat po nyo sa malinis na notebook. Napaka-importante po yan sa pang-araw-araw po natin, sa ating mga ginagawa, pang-iisip o sa po.
baturisin batum Dios orgam urik hum mortim nuat dii tidiam tindi liblim tit abait biab sarok. Baturisin batum Dios orgam urik hum mortim nuat dii tidiam tindi liblim tit abait biab sarok. Baturisin batum Dios orgam urik hum mortim nuat dii tidiam tindi liblim tit abait biab sarok. Yan po ang asyento. Shoutout po sa inyo lahat. Sa mga gusto pong mga ganito pong video po, kasi napaka-importante po. Sana po subscribe po kayo at mag-like and share. I-share nyo po sa iba para may malaman po nila na. Maraming salamat po sa pagtitiwala po, pagsuporta po ninyo sa araw-araw. Po.